The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. 7 taong gulang na batang babae mula sa Camarines Norte, binawian ng buhay 2 araw matapos itong walang awa umanong sinaktan ng isang ginang sa loob mismo ng kanilang eskwelahan. Ang panawagan ng ama ng biktima, panoorin natin ito. Humingi pa ako ng tulong. Lumapit ako sa Bicol, Tabang Ora mismo upang mabigyang linaw ang pagkamatay at nangyari. Mabigyan ng justisya yung pagkamatay ng aking anak. Yun lamang po. Maraming salamat. Yan mga ka-aksyon ang panawagan ng ama ng biktima. Mula sa Mercedes, Camarines Norte, makakausap natin ang ama ng biktima na si Bonifacio Evangelista kasama ang tiyain din ng biktima na si Cecilia Carrascal. Magandang hapon po, Tatay Bonifacio. Magandang hapon po. Opo, Tatay Bonifacio, kami po dito ay nakikiramay po sa pagkawala po ng inyong anak. Tatay, matanong ko po, kilala niyo po ba itong ginang na nanakit mismo po sa inyong anak? Medyo Opo. hindi ko po masyadong mapakinggan po at medyo paputol-putol. Opo. Unang tanong ko po, Tatay, kilala niyo po ba itong ginang na nanakit po sa inyong anak? Hindi ko po kilala kasi po ang mangyari kasi lagi ako sa Maynila. Doon ko kasi ako sa trabaho. So hindi niyo po personal na kilala itong nanakit po sa inyong anak, pero alam niyo na po kung sino ito? Hindi ko pa po nakikita sa ngayon. Opo. Pero may knowledge na po kayo patungkol po sa pangalan nito pong babae na nanakit po sa inyong anak? Balik po kasi medyo hindi ko pa hindi kahit po mga kapatid ko hindi ko pa po masyadong nakapausap at hindi ko pa rin po masyadong ang pangalan ng gumawa. Opo. Tatay, nakikita po namin katabi niyo po itong tiyahin. Kapatid niyo po ito? Opo. Balik po yung anak kong si Mika na balik po siya po naging guidance niya habang wala ako. So siya po yung nagtumatayong guardian. Pwede po siya nalang kausapin ko muna, Tatay? Okay po, ma'am. Opo. Balikan po kita, Tatay, ano? Pakibigay po muna yung telepono, Tatay, sa kanya. Magandang hapon. Hello po, Nanay. Magandang hapon po. Hello po. Apo, Nanay, kayo po yung tiyahin itong bata, no po? Opo. Apo, pwede niyo po ba sa amin maikwento bakit po nasa eskwelahan itong ginang na ito at ano po yung pangalan nito? Kasi po, may naghahatid sundo daw po yan ng estudyante. So ibig sabihin, meron din po itong estudyanteng hinahatid doon po sa eskwela na pinagpapasukan po nitong pamangkin ninyo. Opo. Opo. Nasaan po kayo ng mga oras na sinaktan po itong bata? Nasa nakikipag-living po ako. So wala po kayo doon, nalaman nyo na lang po na ganito po yung nangyari. Opo, nung uwian na po nila at tapos pauwi na rin po ako, galing po ako sa pakikipag-living. Kasi hapon na po. Opo. Medyo mas malakas po yung naririnig namin sa manok, ano. Lipat po muna kayo ng ibang lugar para po mas malinaw yung ating pakikipag-usap po namin sa inyo kasi inaagawan po ng boses kayo nitong manok, ano. Sige, lipat na muna kayo, ano. Nasa kabilang linya ng telepono si Ma'am. Opo, balikan po namin kayo.
Mhm. So, kailangan natin maging mas malinaw yung pag-uusap para malaman natin kung ano talaga yung buong pangyayari mga ka-action. Ano? So, ito ay patungkol sa bata na sinaktan umano ng isang ginang. Pero nasa kabilang linya na ng telepono si Ma'am Mary Rose Santiago, ang barangay kagawad ng San Roque, Mercedes, Camarines Norte. Magandang hapon po, Ma'am Rose. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Ma'am Rose, kanina po kausap ko sa telepono ito pong tiyahin at ito pong ama ng bata. Pero dito naman po ang gusto ko pong malaman, ano po yung pagkakakilala nyo dito po sa ginang na binabanggit po nila na nanakit po dito sa bata dyan po sa loob ng isang eskwelahan? Okay po. Base po sa pagkakakilala ko, ito po talagang si Josephine Wiki ay may diferensya po siya sa pag-iisip. Pero under medication po ito. Kasi ipinadala po namin ito, nirefer po namin ito through DSWD, ay 2 beses po namin itong dinala sa Katlan. May sakit po siyang schizophrenia. So may sakit po itong binabanggit na Josephine na schizophrenia. Opo. Okay, so ibig sabihin meron po itong sakit po or diferensya sa pag-iisip. Opo. Mhm. Medyo ano po yan, na under medication po yan, ma'am. So ibig sabihin under medication, ang tanong ko po, pag ganito po ba, bakit po ito ay pinapayagan na makapaglabas po ng kanilang bahay, to the extent na makapasok po sa paaralan? Actually, ma'am, ganito po yan. Kahit sa loob po ng bahay nila, yan po ay hindi po nananakit. Nagsasalita lang po yan mag-isa pero hindi nananakit. At pag kinausap po yan, maayos naman siyang sumasagot. At ang biyanan po niya, ang tagapag-alaga ng kanyang 3 anak, bilang siya po ay tagahatid sundo ng anak. At ang sinasabi nga po ng biyanan, hindi ko pagkakatiwalaan ang aking manugang na ihatid sundo kung alam kong hindi niya alam. At wala siya sa sariling katinuan. Pag kinausap niyo po itong si Josephine, ay maayos naman po siyang sumasagot at nakikiharap sa tao. May time lang po talaga na nagsasalita siyang mag-isa. Okay, so Yun po ang kanyang nakikita kung ano. sabi niyo po, may times po na maayos naman pag kinakausap, may times din po na nagsasalita mag-isa. So ibig sabihin po, hindi pa talaga total na magaling ito pong si Josephine. Under sa medication po at pinadala po namin yan sa doktor ay may mga gamot po yan iniinom. Kasi hindi naman po siya pwedeng i-confine, sabi ng doktor, kasi nga po maayos naman siyang kausap. Opo. Ma'am Mary May mga Rose, initial, ano po ang doktor? nababanggit niyo po na meron po itong pinagdadaanan na problema sa pag-iisip. Pero sa inyo pong barangay, may record din po ba ito ng pananakit? Wala, ma'am. Wala po. So, ano po yung Wala po ginagawang siyang aksyon record ng po. barangay patungkol po dito? Ano po, ma'am? Sabi? Pakiulit Okay. po. Nababanggit niyo po, Ma'am Mary Rose, na wala naman na record na pangnanakit itong si Josephine dyan po sa inyong lugar. So, ibig sabihin, Opo. eto po bang nangyari ditong pananakit sa bata ay unang beses po ito? Kung totoo po yun, unang beses po. Kasi mapagmahal po yan sa mga anak niya at wala pong record yan ng pananakit po sa barangay at kahit po dun sa kanyang lugar. Wala po yung sinasaktan na bata. Mhm. Nababanggit niyo po, Ma'am Mary Rose, kung totoo po yun na nangyari. Meaning to say po, Opo. medyo alangan po kayo or hindi po kayo naniniwala sa ganito pong insidente na binabanggit po ng pamilya na ito pong si Josephine yung nanakit po sa bata. Ay, hindi ko po sinasabing hindi nangyari kasi mahirap naman po sa barangay ay wala naman po kaming nakitang o hindi namin napatunayan. Pero pwede pong totoo, pwede rin pong hindi. Opo, pero sa nangyari. opo. Kasi sa amin po sa barangay, wala po kaming, kumbaga, personal knowledge kung totoo po o hindi ang pangyayari. Opo, pero sa pagkakakilala niyo po kay Josephine, mabait po ito at mapagmahal na ina. Opo, yun po ang ano ko. Kasi para nagkaroon lang po talaga siya ng parang postpartum depression. Opo. Nababanggit niyo po, Ma'am Mary Rose, na ito po ay may record ng dinala po sa mental hospital. Kailan po huling naidala sa Kadlan ito pong si Josephine?
Siguro po 2023 mga siguro first quarter po, parang hindi po ako nagkakamali ng 2023. Okay, Pero so first sinabihan po quarter. namin ang magulang at hanggang ngayon may medication po yan iniinom. Hanggang ngayon po meron pong iniinom. Opo, so hindi pa po Nagpa-follow up lang po. hindi pa po matagal yung pagkakadala pong last dito po sa Kadlan, ito pong si Josephine. So kailan naman po ito nakalabas, Ma'am Mary Rose? Ay, actually hindi naman po talaga siya kinonfine ng matagal, kundi balikan lang po. So parang Ibig check up sabihin, lang po. pina-check up. Parang Opo. check up lang po yung nangyari. Medication na po siya sa bahay. Opo. Okay. So, ano po yung plano ng barangay dito po sa nangyaring ito? Dahil syempre, yung security po ng mga bata or mga residente dyan po sa inyong barangay ay maaaring mailagay po sa alanganin kung ito pong ito pong si Josephine ay atakihin naman po ng kanyang sakit. Ganito po, nakikipagtulungan po kami sa DSWD. Pero ang problema nga po natin, mga mental facility po natin, hindi rin naman po kailangan may magbabantay po sa kanya. Ang problema po ay nakatira lang siya sa kanyang biyanan na parehong senior citizen at nag-aalaga lang din po ng 3 anak niya. Actually po, may pamilya yan na taga malayong lugar po. Gusto na nga po yan magpahatid. Ang totoo, inilapit na rin po natin yan. Kaso may padating po ata ang kapatid niyan, parang plano po siyang sunduin ngayong Februaryng darating. Kasi parang doon po yan ipagagamot. Yun po ang usapan, kaya lang hindi pa man po nakikipag-ugnayan yung kapatid sa amin para po malaman namin kung totoong ipahatid po doon sa kanilang lugar. Kasi may mga kapatid po yan doon sa isang lugar na mini-mention po niya, hindi lang po ako sigurado kung saan, pero medyo malayo po dito. Opo. So, maraming salamat kagawad. Makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyo para po ay matulungan po natin. Hindi lang po itong patungkol po dito sa nangyari sa bata, kundi pati na rin po sa kalagayan ito pong si Josephine. Kagawad Mary Rose Santiago, maraming salamat po. Okay po, welcome po ma'am. Thank you so much. Ayan. So, balikan natin si Bonifacio at yung tiyain para mas malaman natin kung ano yung plano nila at kung ano yung pagkakalam nila dito sa nangyaring insidente. Bonifacio? Alam po, ma'am. Ayan, medyo okay na yung reception. Ayan, dyan kayo sa loob ng bahay at malayo kayo sa manok. So, Bonifacio, nung nalaman mo itong pangyayari sa anak mo, nasaan ka nung mga panahon na yon? Nasa Laguna po. Doon ang trabaho ko. Okay, nasa Laguna ka at doon ka nagtatrabaho. Opo. Okay. Nung nalaman mo ito, ano po yung naramdaman nyo? Nagkaroon po ba kayo ng galit, takot at question sa isip nyo bakit nangyari ito sa anak ninyo? Siyempre po bilang isang ama, nagtrabaho po ako para sa mga anak ko. Ang dami ko pong pangarap sa mga anak ko. Kahit malayo ako, nagtaga po ako magtrabaho para maibigay ko sa kanila yung pangangailangan nila. Kaya, para po sa akin, napakasakit. Kasi yung pangarap ko sa anak ko, nawala. Dahil sa nangyari. Opo. Kaya, napakasakit po ma'am na ganun ang Opo. bigla. Nalaman ko na lang na nangyari na po ito. Opo. Kailan po yung last mong nakita at nakasama ito pong anak niyong si Megan? Bago po kasi nangyari yung gabi, nasa trabaho po ako, nag-video call pa po yung magkapatid. Kaya sabi, pag umuwi ako, bilang ko sila ng pasalubong. Kaya po, sabi ko po, uuwi ako, magiging masaya yung bata kasi makikita nila ako. Tapos ganito po pala ang mangyayari, uuwi ako kasi wala na yung anak ko. Opo. Kailan po sana tatay yung schedule ng inyo pong pag-uwi? February din po sana ang uwi ko. So, napaaga po yung pag-uwi nyo po, tay, at sa malungkot na pangyayari, ganito po yung dinatnan nyo po, tay? Opo. Opo. Gaano katagal po, tatay, na hindi po ninyo nakita itong bata, itong anak po ninyo?
halos po kasi magtatatlong buwan po pa lang ako sa trabaho ko. Kaya po umalis ako para makatulong ako sa pangangailangan ng mga bata. Opo. Matanong ko po, tatay, asan po yung nanay nito pong si Megan, yung asawa niyo po, tay? Namatay na rin po kasi ang mama yan ni Megan. 3 taon na yata nakalipas. 2000. Kaya po pala ito nasa tiyahin. Opo. Tatay, nababanggit niyo po na uuwi po sana kayo dahil masaya kayong magbibitbit ng pasalubong. Ngayon po, ganun po yung dinatnan nyo. Ano po yung, meron po ba kayong galit dito po kay Josephine dahil po sa ganitong pangyayari? Napakasakit po talaga yung galit sa puso ko. Pero, ang hinihiling ko na lang na sana mabigyan ng katarungan yung ginawa niya sa anak ko. Hindi ko po kailangan na manguna kasi may batas nga po ako alam. Sana sa parang ito, pagbigyan ng spesya yung pagkamatay ng anak. Opo. Tatay, sa pagkakaalam po ninyo, dahil nakikita po namin sa mga litrato, yung mga pasa po nitong anak po ninyo, wala po ba kayong alam na may nanakit po sa anak ninyong iba? Wala na po talaga. Wala po. Okay, so naniniwala po kayo na talagang ito pong si Josephine yung rason kung bakit po merong mga pasa itong anak po ninyo? Kasi po napakabait na bata ang anak ko. Opo. Kausapin naman natin itong tiyahin, nitong si Megan. Nanay, magandang hapon ulit. Magandang hapon po. Opo. Dahil kayo po yung naandyan, nasa poder po ninyo itong si Megan bilang guardian, naidala niyo po pa ba sa ospital matapos po ang insidente? Bali pagka-umaga na po. Pagka-umaga na? Opo. Opo. So, bale, pag galing sa eskwelahan nitong si Megan, pagkarating dyan sa bahay ninyo, hindi nyo po pa napansin itong mga pasa niya sa katawan at ito pong pasa niya sa labi? Hindi, bali po kasi nakipaglibing po ako. Tapos po may nakita po kami sa kalsada, sa dadaanan po namin, pinag-iipunan. Pinagtitip, opo. So, Sa highway po. merong tumpok ng, meron pong mga nagkakagulo. Opo. Hindi ko po alam, napamangking ko po pala yun. Okay. So, pagkagaling mo doon sa libing, nung papauwi ka na ng bahay, parang nadaanan mo na meron pong nagkakagulo. So, hindi Opo. mo alam na yun pala yung pamangkin mo na. Opo. Okay. Tapos, Pinalik ko po sa school. Sa loob ng school. Kasi kalalabas lang po, malapit pa lang po sa gate. so nagkakagulo sa labas ng gate dahil, Nakita ko po yung pamangking ko. May nagtatanong po isang nanay, Megan, anong nangyari sa'yo? Sinong may gawa sa'yo? Ba't marami kang pasa? so ibig sabihin, yung bata, meron ng mga pasa, paglabas sa eskwelahan, may nakapansin na isang nanay. Opo. Okay. Nanay po nung kaklase niya. Tapos, nung nakita mo na, ano yung ginawa mo? Tinanong ko po siya. Sabi ko, Megan, anong nangyari ka po dyan sa mga pasa mo? Ang sabi po nung bata, Mama Sel, yung mama ni Carla. Etong Carla, kaklase niya ba? Hindi po, grade 2 rin po ito. Okay. So, kilala mo yung nanay nitong si Carla. Wala po ako, hindi ko po siya kilala. Okay. Hindi ko po alam kung ano So, paano pangalan niyo niya. nalaman na ang may gawa nitong ginang, itong si Josephine na binabanggit natin? Hindi ko po yung kilala, wala po akong, hindi ko po siya alam. Talagang wala po akong ideya sa kanya. Kung taga saan siya, kung ano po, wala po talaga. Kung ganyan ang ano niya, ang ganyan siya, yung may, hindi ko po talaga alam. Wala Okay. po akong alam. Balikan ko po kayo, nanay, kasi binabanggit mo na sinabi po ni Megan
na mama ni Carla. Eto bang nanay ni Carla ay si Josephine? Opo. Okay. So etong si Josephine, yung nanay ni Carla na binabanggit ng pamangkin ninyo. Opo. Okay. So, nung nasabi sa iyo ng bata na itong nanay ni Carla, ano na yung sunod na ginawa niyo po, nanay? Binalik ko po siya sa school, tapos tinanong ko po kasi nadaanan po namin sa may gate, yung principal. Okay. So, sinumbong niyo sa principal ng paaralan. Tapos Opo, sinumbong ko po. Ang sabi po sa akin, bumalik daw po ako pagka-umaga para maimbestigahan. bumalik naman po kayo kinaumagahan. Hindi po. Kasi dinala ko na po sa ospital, dinala ko na po sa ospital si Megan para po mapamedical at saka mapacheck up. Opo. So, hindi na kayo nakabalik ng sumunod na araw sa eskwelahan dahil mas inuna nyo po itong kapakanan ng pamangkin po ninyo. Opo. Opo. Ang purpose nyo po ng pagdadala sa ospital kay Megan ay para po ipa-check up. Check up para po kung ano yung mga sagamot po, yung yung mga nararamdaman niya sakit, kasi hindi po siya sa amin nagsasabi kung may nararamdaman siya. Kahit anong tanong namin sa kanya, wala siyang masakit. Okay. So ano yung sabi ng doktor nung ipinakita nyo sa doktor yung kalagayan po ni Megan? Ano po siya, inasikaso na po nila. Hindi ko na po inintindi yung kung basta tinignan niya po yung mula ulo hanggang paa. Yung mga nakita na nga po yung mga pasa. Okay. Pagkatapos ng check-up ng doktor, umuwi na kayo? Hindi po, bali na i-confine na po siya. Bakit diretso siyang i-confine? May nakita po ba nakakaiba kay Megan? Ano po yung mga sintomas o ano po yung nangyari? Hello, nanay. Ano po yung nakita ng doktor? Bakit diretso po nag-confine yung bata? Opo, pina-CT scan, pina-X-ray at saka ultrasound. Opo. Tapos, ano na po? Kasi, eto na yung tanong ko, kasi syempre, simpleng pasa, maraming mga nakitang pasa sa bata, pero bakit diretso po ay kinonfine yung bata? Malala na po ba yung nakitang simptomas o nakita po sa kalagayan ng bata? Pa? Malala na po ba yung kalagayan ng bata para magdesisyon po yung doktor na i-confine na po siya? Opo, kasi sumuka na po siya. At saka nagsugo na po siya ng dugo. Ayun. So, sumuka na yung bata, dumugo na din yung ilong. So, yun po yung naging desisyon kung bakit, Nagsugo na po. ayun, kung bakit pinakonfine na ng doktor. Ipinabarangay nyo din po ba agad itong nangyari po kay Megan? Pa? Ipinabarangay nyo din po ba agad itong nangyari kay Megan? Hindi ko na naiintindihan. Maulan na kasi, nakasaulan. Opo. Tanong ko po, nanay, ito po bang nangyari sa anak po ninyo ay anak nyo, tatay, at pamangkin nyo, nanay, ay naiparecord po sa barangay? Pag-record po sa barangay. Nung makasalita po yung pamangkin ko nung gabi, kasi okay naman po siya, pumunta po kami sa barangay, nagpa-blatter po kami. Tapos po, pagka-blatter ko po sa kanila, ako po ang nagsama, pero yung nagsasalita po, yung dalawang bata, yung nakakita at saka po yung pamangkin ko. So meron pong mga kapwa estudyante, ito pong si Megan, na nakakita po ng pangyayari. Meron po, parang nakita lang po nila nung sa simula, pero nung yung iba, hindi na po nila nakita kasi daw po, dinala po daw doon sa may message. Ewan ko po, hindi ko po alam. Opo, pero may nababanggit yung mga estudyante na ito talagang si Josephine yung may gawa po ng pananakit. Opo. Okay. Anong oras po binawian ng buhay ito pong si Megan? Paulit po. Paulit po, nanay. Anong oras po binawian ng buhay itong si Megan? Alas 10 ng at 19 po. 10:30 sa 10 DMC. 10:30 po ng Umaga. umaga. Opo. Ano daw po yung rason? Bakit daw po ay binawian ng buhay ito pong si Megan? Ano po yung sabi ng doktor?
po, nandoon po sa sa medical, hindi naman po ako masyadong nag-iintindi at hindi ko nga po matanggap na ganyan yung nangyari sa kanya. Opo, pero sa pagkakaintindi niyo po, nanay, ano daw po yung ano yung naging rason? Bakit daw po binawian ng buhay itong pamangkin ninyo? Sa sobrang bugbog. Okay, so sobrang pagkabugbog ng katawan ng bata. Opo. Dahil nababanggit nyo, nanay, na alam po ng principal, ito pong nangyari, subalit hindi po kayo nakabalik. Ano po yung naging aksyon ng eskwelahan sa pangyayari pong ito? Yan lang po ang hindi ko alam. Kasi nagbalik po doon yung kapatid ko. Sabi daw po, investigasyon pa daw po, investigation. Puro na lang sila investigation. Kaya po humingi po ako sa inyo ng tulong. Ayun. So, kaya po kayo lumapit dito dahil ang sabi po sa inyo ay iimbestigahan, puro iimbestigahan. Pero hanggang ngayon po, wala pa pong update. Nagkakatid sundo pa po sa estudyante. Kasi ibig sabihin, ito pong si Josephine ay labas-pasok pa po ng paaralan. Yes po. Kasi may exam po ngayon. Wala man lang ginawa na aksyon yung eskwelahan, ano. Sige po, nanay, tatay, makinig po kayo. Nasa kabilang linya po ng telepono ang Assistant Regional Director ng Department of Education Region 5 na si Ma'am Bebs, si Sir Bebs Centillas. Magandang hapon po, Sir Bebs. Hello, magandang hapon. Apo, sir, salamat po sa pagpapaunlak sa amin, ARD, ano. ARD, na napag-alaman nyo na po ito pong nangyaring pananakit po at pagkamatay po ng grade 2 student, 7 years old po, doon po sa paaralan, doon po sa Camarines Norte. Sa ganitong sitwasyon po, ARD, ano po yung pwedeng hakbang na pwedeng gawin po ng Department of Education patungkol po dito sa insidente? Unang-una po, pinapaabot po natin ang pakikiramay sa pamilya ng bata. Apo, patagalog po, ARD. Nalulungkot po kami sa nangyari. Sa mga ganong sitwasyon po, unang-una, hihintayin namin ang official na incident report. Though alam na namin ang pangyayari, pero ang detalye po ay hindi pa nakaabot sa atin dahil proseso natin na matingnan ang detalye sa pangyayari sa pamamagitan po ng ating mga incident reports na manggagaling sa school at i-endorso din ng ating Schools Division Office yan sa Camarines Norte. At yan, doon na tayo magsagawa ng konkretong aksyon para doon sa insidente na yan. Ang mga posibilidad natin na gagawin po dyan, unang-una, titingnan natin kung may mga pwede bang i-refer natin doon sa ibang agency dahil wala po sa atin mandato. Halimbawa sa local DSWD or sa PNP kung yan ay for investigation. At para doon sa mga bata, it's either doon sa loob ng family or sa mga classmates niya or schoolmates niya, magsasagawa po tayo ng PFA na tinatawag, that psychological first aid, para maibsan naman yung kanilang trauma na experience doon sa pangyayaring yon. Opo. So yun muna initially ang ating mga posibleng gagawin maliban doon sa gagawing investigation dahil nga hihintayin natin ang official incident report na galing sa school, sa principal mismo at saka doon sa ating Schools Division Office. ARD, at agaran nating aksyonan po yan. ARD, sa ganito pong sitwasyon na nangyari po ito sa loob ng paaralan, tanong ko po, may pananagutan po ba yung manahimento po ng paaralan? Yun nga po ang titingnan muna natin kung base doon sa ating incident report, aaralin po yan ng ating opisina at titingnan natin kung may pagkukulang ba na nagawa ang ating mga public officials dyan, school official, teacher kaya. Kaya sa ngayon hindi po muna tayo magbibigay ng anumang magiging komento at anong pwedeng gawin. Hihintayin muna po natin ang specific na report yan. Opo. Kasi ARD, nababanggit po nitong pamilya na hanggang sa ngayon daw po ay labas-pasok pa itong may gawa dyan po sa nababanggit na paaralan. Kung safety ang pag-uusapan po, pwede pong makipag-coordinate ang ating officials dyan sa school, sa ating PNP,
kung kailangan pong masiguro natin ang safety ng ating mga bata dyan at saka mga teachers at sino pa mang school personnel po dyan. Opo. ARD, matanong ko lang din po, di ba po yung mga public schools, meron din po yan ng mga watchmen? Hindi po sa lahat ng schools kasi wala naman tayong item for security guards. Mhm. Kasi ang lahat ng operations po natin sa schools ay nanggagaling lang po yan sa MOOE. Opo, kulang Kung naman kaya yung mga kulang ibang yung budget schools- na MOE para masuffice itong Yes po. pangangailangan po ng paaralan. Yes po. So ang ibang paralan na masyadong malaki, na malaki din yung MOE, ay may kakayahan po silang mag-hire ng security guards. Kung kaya yung ating mga karamihan sa ating mga school sa remote areas na walang kakayahan dahil nga kulang ang MOE, nakipag-ugnayan po tayo sa ating mga barangay para doon sa possible na tulong ng ating mga barangay anod para i-maintain at saka ang safety at security ng schools. Mhm. So, ibig sabihin, asa po tayo sa mga barangay official para po ay masiguro yung safety ng mga estudyante. Ano po, ARD? Yes po, sa barangay level po yon, yung mga remote schools na sinasabi po natin na walang kakayahan at kulang ang MOE para doon sa pagkuha ng security guards. Malaki po ang expenses po sa security guard so far. Opo. ARD, pag napatunayan po na eto pong insidente ay talagang nangyari sa loob ng paaralan, pero sabi nga po ng mga bata talagang sa loob, ano po yung pananagutan ng eskwelahan? Maaari po ba talaga nating i-impose na meron po talagang pagkukulang at dapat pong mapanagot ito pong paaralan? Well, kung sa investigasyon ay makikita po natin na may pagkukulang talaga or lapses, titingnan po natin po kung mayroon bang administrative liability ang ating mga school officials o kaya ang teacher. Pero sa ngayon po, habang hindi pa natin nakukuha ang official report at hindi natin nakukuha ang detalye, so again, sabi ko kanina na hindi po natin ma-preempt na yun nga ang school ay may pagkukulang. Opo. Siguro, ARD, kailangan na lang po natin palakasin ito pong pagbibigay ng seguridad sa mga paaralan at sa mga estudyante sa mga paaralan kasi very timely po. Sunod-sunod po itong mga nangyayaring insidente ng pananakit po ng kapwa estudyante sa kanilang kapwa estudyante, especialmente po mga minor de edad po ang mga involved. Well, yes po, nangunguna po tayo dyan sa advokasiyang yan. Pero pagdating po sa protection ng ating mga mag-aaral at saka mga teachers po natin o personnel, unang-una, mayroon naman tayong active at saka functional na child protection committee kung saan member din ng ating mga barangay officials at saka ibang mga community sectors na kung saan pag-uusapan ng school kung ano yung pwedeng maging mga estratehiya upang masiguro ang safety ng ating mga mag-aaral sa loob ng klase. Apo. At saka active din ang ating pulisiya doon sa anti-bullying. So, ibig sabihin, in place po lahat ang ating mga policies. Okay. Naniniwala po lang kami, natin dito, naniniwala po kami, ARD, na talagang patuloy niyo pong tututukan ito pong patungkol sa seguridad ng mga bata. Dahil alam po namin na dapat po yung mga paaralan ay pangalawa pong bahay ng ating mga kabataan. Maraming salamat po, ARD Santalias. Maraming salamat po. Yes po, maraming salamat din sa opportunity na makapagbigay din ng komento, pero uulitin ko po, hinihintay pa po natin ang official na incident report para doon matingnan po natin kung anong appropriate action ang gagawin ng opisina. Opo, salamat po, ARD, at makikipag-ugnayan na din po kami sa inyo sa susunod na mga araw para po matutukan ito pong pangyayari. Salamat po. Yes po. Okay, so balikan natin si Tatay Bonifacio. Tatay. Apo, napakinggan niyo po, Tatay, yung lado naman po ng Department of Education, tututukan po nila itong nangyaring insidente at sa ngayon po ay ginagawa na nila yung investigasyon para naman po ay kung mapatunayan, mananagot po itong paaralan sa nangyari po sa inyong anak. Opo. Sana po para mabigyan naman ang katarungan ng pagkamatay ng aking anak. Opo. Tatay, may nakapagsabi po ba sa inyo, Tatay, kung ano ang dahilan ng pananakit umano nitong si Josephine sa anak po ninyong si Megan? Bali po, wala po kasi talagang, wala akong masabing kung ano kasi wala po talaga ako
Opo. So hanggang ngayon po, tatay, ay blanco po kayo kung ano po talaga yung rason kung bakit po sinakta ni Josephine ito pong anak ninyo. Opo. Okay. So, dyan lang kayo, tatay, ano? Dito naman tayo para sa legal na aksyon. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police, si Assistant. Okay, nasa kabilang linya na ng telepono. Okay, Police Captain Rosalinda Tenso, ang Deputy Chief of Police ng Mercedes Municipal Police Station. Magandang hapon po, Hepe. Magandang hapon po, ma'am. Apo. At sa lahat po ng... Apo. Hepe, naiabot na po ba sa inyong tanggapan ito pong nangyaring pambubugbog po ng isang ginang sa 7 taong gulang na bata? Informally, ma'am, ay may information na po ang Mercedes Municipal Police Station as to the alleged po na child abuse case sa Barangay San Roque. But then, ma'am, yung formal ano po ay wala pa. Okay. I mean po yung sa immediate family ng victim. Okay. Hepe, kasi po nababanggit po dito ng barangay mismo, ano, pinatunayan po mismo ng barangay na ito pong si Josephine na inirereklamo pong nanakit dito sa bata na kung saan po ngayon ay patay na itong bata, may problema daw po ito sa pag-iisip. Kaya po ito ay umabot sa pananakit hanggang sa namatay po itong bata. Paano po sa ganitong sitwasyon, Hepe? Ano po ba yung pwedeng gawin dito dahil as of this time, malaya pa po itong si Josephine, labas-pasok pa ng paaralan. Ang takot po namin ay baka po ay meron pang ibang tao na masaktan at ano pa yung gawin po nitong inirereklamo? Opo, ma'am. Ma'am, bale, ganito po, magsisimula po tayo. Siyempre po, ang PNP ay magsasagawa ng investigasyon patungkol po dito sa alleged na child abuse. Kung ito po ay makakarating na sa amin ng formal ang report na ito, ay magsisimula po ang PNP. Actually, ma'am, kahit nga po informal pa lang yung information namin dito, nag-issue na po kami ng request for autopsy nitong bata. Ito, ma'am, ito pong result ng autopsy ay dito po tayo nag-base at nandito po nakalagay kung ano ang naging cause of death ng bata. At kapag sinabi po sa autopsy report na ito nga ay maltreatment or physical abuse, then ito po, ma'am, yung magiging basehan natin na magkakandak na tayo ng interview sa mga witnesses po. Okay. If in case po, Hepe, makita po sa dyan po sa test, dyan po sa resulta po, makita talaga na because of pambubugbog, yun po yung naging cause ng pagkamatay ng bata. Ang itinuturo pong dahilan at suspect ay ito pong si Josephine na meron pong diferensya sa pag-iisip. Paano po ito? Maari po ba itong sampahan ng kaso? Ano po yung pwedeng gawin po sa lado po ng PNP? Yes, ma'am. Bale, ganito, ma'am, yun. Kung may autopsy report na po tayo at nakita nga natin na merong pang-aabusong nangyari sa bata na naging cause para siya ay mamatay, magsasagawa po ng interview ang PNP sa mga witnesses at sa tatayong complainant po, sa tatayong kumbaga ay magre-reklamo. At ito naman pong witnesses ay ito yung magsusuporta doon sa ating autopsy report. Ngayon, kung kompleto na po tayo sa mga dokumento, sa mga ebidensya, ito pong mga documents na kakailanganin ng korte, at base nga sa investigasyon ay si Josephine ang lumabas na may kagagawa nito, then ang maaari pong mangyari nito ay masasampahan ng kaso si Josephine. Ngayon, ma'am, yung allegation na may diferensya po sa pag-iisip. May mental siya. Ito po ay magiging depensa na lang po niya pagdating sa korte. During hearings po o during po trial ng Opo. ito. Pero sinabi po ng barangay na meron daw po talagang record sa Kadlan para po ay malaman natin na meron talaga po itong diferensya sa pag-iisip. Ito po ba ay malakas na po na ebidensya na talagang ito po ay hindi pwedeng makasuhan dahil meron po siyang sakit na ganito po? Yung kasi, ma'am, na ang pagkakaalam ko po dyan, itong may mga diferensya sa pag-iisip, hindi naman lahat na
lang patient po or mental hospital patient ay wala sa katinuan. Meron po tayong, di ba tinatawag na lucid interval, na merong times din na sila ay bumabalik sa kanilang normal na kaisipan. Opo. Ngayon kung halimbawa mapatunayan natin na itong pangyayari ay naganap noong siya ay nasa katinuan ng kanyang pag-iisip at wala sa abnormality, maaari po siyang managot sa batas. Ayun, yun po Hepe ang gusto kong maging malinaw kasi kung nangyari po itong pananakit sa bata na nasa normal pong pag-iisip itong si Josephine, dahil nababanggit po on and off po yung sakit on and off, meron po siyang araw na matino, meron naman daw pong araw na kinakausap yung sarili. So ibig sabihin, pag napatunayan po ng korte na ito pong si Josephine, yung ginawa itong insidente ay nasa tamang katinuan or tamang pag-iisip, maaari pa rin po siyang makasuhan. Yes, ma'am. Tama po yun. Okay. So with that po, At Hepe, maaari pa rin siyang managot po. ayun. So maaari pa rin siyang managot. Opo. Hepe, I-clarify ko lang po yung nababanggit natin kanina na si Josephine ay malaya pa. Mhm. Ano po? Sa ngayon po kasi ang sandya ng TNT, may dalawang klase lang po tayo ng pag-aaresto. Yung pag-aaresto na may warrant at pag-aaresto ng walang warrant. Yung pag-aaresto ma'am ng walang warrant ay ginagawa lang po natin yun kung mismong nasaksihan natin ang insidente o pangyayari o ang krimen. So sa case po, kung halimbawa man si Josephine ang salarin sa ikinamatay nitong batang ito, sa ngayon po ay hindi pa talaga natin siya, wala pa, kumbaga po ang PNP ay wala pang holding sa kanya. Dahil unang-una po nangyari ang insidente, ay matagal na at wala, kumbaga walang personal knowledge ang pag-aaresto. Opo. Ngayon po, pag nasampahan siya ng kaso, hihintayin natin yung kanyang warrant of arrest. Kung malimbawa, makumbinsi natin ang court na siya talaga ang kumbaga ay may probability na si Josephine nga ang taong may kagagawa nito, i-issue po ang korte ng warrant of arrest at yun pa lang po yung time na aarestuhin natin siya. Okay. So talagang malaya pa po si Josephine at considered po siya as innocent pa rin sa mga panahon dito. Mhm. Yung binabanggit po namin yun na Hepe, dun sana po sa manemento ng paaralan para mabigyan natin ng seguridad muna yung kapakanan ng mga estudyante while ito pong si Josephine ay nakakalaya pa. Yes, ma'am. Opo. With that po, Hepe, Police Captain Rosalinda Tenso, maraming salamat po, Hepe. Sasamahan na lang po namin ng aming team ang mga magulang po ng biktima at aalalayan na rin hanggang sa may sampa po ang formal na reklamo sa tulong po ng inyong tanggapan, Hepe. Maraming salamat po, ma'am. Opo. Ay, ma'am, idagdag ko lang po na ang insidente pong ito ay, kumbaga, na-brief na po ang ating Women and Children Protection Desk na in charge at sila po ay nakipag-coordinate na sa ating MSWDO para sa kaukulang assistance, sa mga legal assistance na maaaring i-provide po sa bata. Ayun. Sa pamilya ng bata. Opo. Hinihintay na lang po natin, ma'am, yung formal na, sa ngayon po, sabi nga ni Hepe, hayaan na muna natin kumbaga nasa morning stage pa, nag-aasikaso pa ng bangka yung pamilya. Siguro pag time na duelo na ang oras nila, yun yung time na magtutol na rin po ang PNP. Opo. Pero anytime, ma'am, nakaready na po ang Women and Children Protection Desk personnel ng Mercedes Municipal Police Station. Ayun, so hinihintay na lang po sila. Sasamahan namin, Hepe, ito pong pamilya para po dyan na makapunta sa inyong tanggapan. Maraming salamat po. You're welcome po, ma'am. Maraming salamat din po. Ayun, so mabilis yung aksyon ng PNP doon sa Camarines Norte. Balikan natin si Tatay. Tatay Bonifacio. Opo. Napakinggan niyo po yung hanay po ng PNP na sila po mismo ay hinihintay na lang po yung inyo pong pagpunta para po ay makapagsampa na po ng formal na kaso. Opo. Narinig po namin. Opo, wag po kayong mag-alala, Tatay. Sasamahan po kayo ng aming team para po kayo ay alalayan at para po ay formal na kayo makapagsampa ng kaso at makuha nyo po yung hinahangad po ninyong hustisya para po kay Megan. Maraming salamat po sa sana nga po ay mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng aking anak. Ayan, maraming salamat po sa mga tulong ninyo sa inyong programa na naging instrumento kayo na makatulong
tumutulong sa amin. Opo. Kung meron po kayo tayo na gustong sabihin kay Megan, nakikinig po siya, ano po yung gusto niyong sabihin, tatay, kay Megan? Anak, kung alam ko, gusto mo pa rin sanang mabuhay, makasama ang mga kapatid mo. Kasi dahil sa ginawa sa'yo, nawala yung mga pangarap natin. Basta tandaan mo, mahal na mahal ka ni Papa. Mahal na mahal ka ng mga kapatid mo. Mahal na mahal ka namin. Opo. Sa muli po, tatay, kami po ay nakikiramay po sa pagkawala po ni Megan at rest assured po na kami po ay tutulong para po makapagpormal po kayong, makapagsampa po kayo ng formal na reklamo sa PNP. Maraming salamat po sa inyo at sa inyong tulong. Opo. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mata ng isang batang lalaki sa Pulangi, Albay, nagmistulang mata ng pusa dahil sa sakit na ininda nito. At mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, NCR Satellite Office, dating overseas Filipino worker sa Africa, stage 5 na ang iniindang chronic kidney disease. Ang ating pagtugon sa kanilang mga gamutan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik na ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Mula naman sa ating NCR Satellite Office, makakausap natin via video call si Jason Oquendo, dating overseas Filipino worker sa Africa. Ngunit dahil sa sakit na chronic kidney disease na umabot na ng stage 5, hindi na ito nakabalik pa sa pagtatrabaho. Magandang hapon sa iyo, Jason. Magandang hapon po sa Ako Bicol Tabang, ora mismo. Opo. Jason, nababanggit dito na meron kang stage 5 CKD. So, kumusta ang kalagayan mo ngayon, Jason? Sa ngayon, tuloy-tuloy po yung dialysis ko po. Ngayon dito sa National Kidney Institute, NCTI, hanggang ngayon po. Opo. Jason, matanong ko, ano yung madalas mong nararamdaman na dala nitong sakit mong stage 5 chronic kidney disease? Minsan po, nagigilo dahil po sa mataas yung hypertension. Minsan po, masakit yung mga kalamnan. Ganun po. Gaano katagal na itong iniinda mong sakit, Jason? Nag-start po ako year 2015 hanggang ngayon mga 8 years na po yata. 8 years na po. So sa loob ng 8 years, ganyan yung mga simptomas na iniinda mo. So may gaano kahirap, Jason, na ganito yung kalagayan mo ngayon at natigil ka na rin ba sa pagtatrabaho? Opo, wala po. Mahirap po sa sakit namin na CKD kasi wala po kaming trabaho, wala po kong income sa lahat ng CKD kasi hindi na po kami natatanggap ng trabaho dahil po sa sakit namin, sa komplikasyon. Opo. So, isa na itong barrier para makapasok ka sa isang trabaho. Opo. May asawa at anak ka na rin po ba, Jason? Opo, may asawa at anak po ako, pero separated po kami. Ilan yung anak niyo po, paulit? Dalawa po. Dalawang anak, pero separated na kayo ni Mrs. Opo. So, gaano kahirap na hiwalay ka na sa asawa mo, meron kayong dalawang anak, at eto pa yung kalagayan mo, meron kang stage 5 chronic kidney disease? Well, tinatapangan na lang namin yung loob namin. Lakas ng loob na lang, tatanggapin na lang po namin yung sakit kasi wala na eh. Chronic na po ito eh. Lifetime po yung sakit natin. Lifetime, okay. So, ibig sabihin, habang nabubuhay, bit-bit mo itong sakit na CKD. Ano daw yung sabi ng doktor patungkol dito sa kalagayan mo? Dahil nababanggit mo, lifetime na, bit-bit mo itong CKD. Paano daw yung magiging sitwasyon mo, Jason, habang ikaw ay lumalaban sa sakit na ito? Well, ang sabi ng doktor, tuloy-tuloy po lang yung dialysis. Kasi yung sa katawan natin para paano matatanggal yung toxic gawa ng mga kinakain natin o kaya may way naman na transplant po. Kailangan mo mag-undergo ng transplant kung kaya naman ng bulsa nyo or may pera po kayo. Opo. Jason, may iniinda kang sakit, ganyan yung sitwasyon mo. Mag-isa ka lang bang bumiyahe papunta dyan sa Batasan para humingi ng tulong? Opo, isa lang po. So, sino yung umaalalay sa'yo? Mag-isa ka lang din? Opo, nagdahan-dahan lang po. Kaninang umaga, madaling araw, ako para pumunta ng Batasan dito sa Batasan po. Opo. Jason, nababanggit mo, wala ka ngayong trabaho,
separated na kayo ni Mrs. So, paano nyo natutustusan po yung mga pangangailangan nyo sa pang-araw-araw, especially itong gamutan po ninyong kinakaharap? Well, may natulungan din ako ng kapatid ko at saka sa mother ko. Doon po ako sa mother ko tuloy po ngayon. So, kahit po paano, mayroon mga kahit itong sa medical assistance, nakakatulong din sa. Opo. Jason, nababanggit nyo na eto ay lifetime na. Lifetime na itong sakit nyo. Paano po kayo bumabangon sa araw-araw at para kanino po? Well, sa awa naman ng Panginoon Diyos at sa mga pamilya natin, sa mga kaibigan ko, lalakas naman yung loob natin at saka lumalaban pa rin. Ayan, lumalaban. Tama yan, Jason, laban lang. So, ngayon, Jason, na naandito po kayo, humingi po kayo ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at naandyan po kayo sa Kongreso. Ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Sa ngayon, yung treatment po, dialysis, sa gamot, mga maintenance, po, saka may mga laboratory. Po, ganoon po. Ayun, makinig kayo, Jason, para mabigyan ang alalahanin ninyo. Ayan, katabi mo ang pinakagwapong coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa NCR. Magandang hapon, Sir Rudy Vizcaya. Magandang hapon, magandang hapon po. Sa inyo sa Bikulan. Ayan. Lalong-lalo na yung mga kasama ko diyang masisipag at talagang tumutulong sa ating mga kababayan. Opo, kayo po yung ama ng kasipagan, Sir Rudy, dahil matagal na din po kayong nagsisilbi at nagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan sa hanay po ng Ako Bicol Party List. Sir Rudy, ano po yung maaari nating maitulong kay dyan po kay Sir na humingi po ng tulong? Meron po siyang stage 5 CKD. Tama po, mayroon po tayong People's Day. Tuwing Lunes dito sa tanggapan natin sa Congress, sa Northgate. Itong kababayan nating isang to, ay siya pala, isang Bicolano. Ito po ay lumapit sa akin upang humingi ng tulong. Alam nyo naman, sa tulong, ang number 1 ng Ako Bicol Party List. Kaya nanatili po ang Ako Bicol Party List. Alam mo nyo, magmulang 2010 hanggang ngayon kasalukuyan, tuloy-tuloy ang pagtulong natin sa ating mga kababayan. Opo. So, Sir Rudy, naandyan si Jason, nababanggit niya yung kanyang mga pangangailangan. Ano po yung gagawin niyang proseso para po ay matanggap niya po itong tulong na hinihingi niya po sa Ako Bicol Party List? Tungkol po sa hinihingi po niya noon, Jason, tinawagan po ako ni Congressman Lizalde ko upang tulungan kagad itong taong to. Sabi sa akin na, Mang Rudy, gawa mo na kagad ng aksyon yan at gawa mo na kagad ng guarantee letter. Kung magkano ang nilalaman ng guarantee letter niya, dagdagan mo. Kaya, sinabi ko agad doon sa staff ko, gawa mo na kagad yan at pipirmahan ko na para makapagbayad na kagad siya sa ospital. The best talaga itong si Sir Rudy. Kung ano yung kailangan na guarantee letter at kung kailan, magkano, dagdagan pa. Yan ang sabi ni Congressman Saldi. Dinagdagan niyo po, Sir Rudy? Dinagdagan mo pa ang nakita kong niya, medyo 70,000 lang yata yun. Oy, 70,000 lang. Ginawa mong ilan? Ginawa ko ng 100,000 Magaling! para makapagbayad siya ng maayos. Sana all, ganyan si Sir Rudy, lahat na dinadagdagan. Maraming salamat talaga, Sir Rudy. Iba ka, sinarado mo sa isang daan. Opo, para namang hindi na mahirapan ito natin mga kababayan kung anong kailangan na sa ospital. Opo. Sir Rudy, para sa kaalaman ng ating mga tagapanood ngayon at tagapakinig, ano po yung maaari nilang asahan sa ating mga kababayan mula naman po sa iba't ibang lugar po dito sa Pilipinas na humihingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List? Ang masasabi ko lang po sa ating po mga kababayan, hindi lang po rin sa NCR, sa buong Pilipinas, ang Ako Bicol Party List po ay taos-pusong tumutulong. At kung kayo po may kailangan, dumulog po kayo rito sa aming tanggapan sa Congress. Hanapin lang po nyo ang Ako Bicol Party List at ang aking mga staff
yan po ay tutulong po sa inyo at kayo po ay aalalayan pa niyan para po matulungan kayo sa mga inyong mga problema. Ayun! Wala pong pili-pili ang Ako Bicol Party List. Maging Bicolano, hindi Bicolano, o kung saan man siya lugar, basta dumulog po sa Kongreso, sa tanggapan ng Ako Bicol Party List, ay kami po. Ang Bicol Party, ang Ako Bicol Party List ay taos puso pong tutulong po sa kanila. Mabuhay ka, Sir Rudy Vizcaya. Ayan, maraming salamat, Sir Rudy, sa inyo pong pagtugon sa pangangailangan po ni Jason. Jason, napakinggan mo si Sir Rudy Vizcaya, katabi mo ngayon. Apo. Hindi lang pala 75,000, binuo niya na sa 100,000. Ano pakiramdam mo ngayon na Jason? Napakalaking tulong po sa akin po yung Ako Bicol at saka kay Sir Rudy at saka kay Congressman na Salico at kay Congressman Jill Bungalon. Napakalaking tulong po sa amin. Maraming salamat po. Ayan, nabigyan po ba kayo ng pag-asa, Sir Jason? Opo. Ayan, so hiling po namin ang inyo pong kagalingan at patuloy lang pong manalig po sa poong may kapal. Mabuhay po kayo. Salamat po. Maraming salamat po. Ayan mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa isa pang tabang medikal ngayong hapon. Kasama natin ngayon si Leia May Pencaro, ang ina ng 7 taong gulang na batang lalaki na kamakailan lamang ay naoperahan ang mata dahil sa iniindang kanser. Magandang hapon sa iyo, Leia May. Magandang hapon din po. Opo. Leia, kumusta ngayon ang kalagayan ng iyo pong anak? Ngayon po, nasa bahay po siya. Okay naman po yung ano po outcome nung pagkikimo niya po. Dati po kasi nagkakasakit siya kapag nagkikimo. Ngayon po medyo okay naman po ang nung gamot sa kanya. Okay, so medyo okay yung kalagayan ng anak po ninyo. Kailan niyo po nalaman na meron pong sakit na cancer sa mata ito pong anak ninyo, Nay? Nung taon pong 2022 po, mga bandang March, nag-aaral pa po ako noon. Napansin po namin kapag naiilawan siya, parang umiilaw din ho yung kanan mata niya po. Ayan, yan yung nakikita natin mga ka-aksyon. Medyo meron siyang sa gitna, etong parang ilaw ba yan? Parang iba yung ano niya, no? Puti po yan nung una, nung pinakauna pa lang po puti. Tapos habang tumatagal po, nag-iiba na yung kulay. Nagiging parang pula na ho. So, umiba yung kulay, kaya po ay natakot na din po kayo. So, pang ilang anak niyo po itong panganay ko po. Panganay. Ilan po yung anak niyo, Nay? Ngayon po, 4 na po sila. 4. So, ito yung panganay niyo. Nasa lahi po ba ninyo ni Mister itong ganitong klaseng sakit? Wala naman nga po, kaya po nagtaka din po kami. Sabi nung doktor po na nagtingin, baka daw mutation daw ho. Hindi ko rin masyadong maintindihan. Parang muting sa mata. Opo. Ano yung naging sitwasyon ng anak ninyo? Yung mata ng anak po ninyo bago po sumailalim sa operasyon? Yun nga po, yung mata niya po para siyang nagpuputi kapag naiilawan. Tapos, pero normal naman daw po yung paningin niya? Hindi po. Wala na daw po siyang makita. So totally, itong kabilang mata niya, wala na siyang makita? Wala na po. Opo. Pero ngayon dahil nag-undergo na siya ng operation, kumusta yung paningin niya? Tinanggal po yung mata niya. Tinanggal na? Opo. Yung kabilang mata? Opo. Okay. Kasi po, ang sabi po ng doktor, pag hindi daw po tinanggal yung tumor, lalaki daw luluwa. Tapos kakalat pa po yung cancer sa ulo, tsaka sa ibang part ng katawan. Kaya kailangan po niyang mag-chemo. Okay. So, tinanggal na yung kabilang mata. So, hindi na talaga siya totally nakakakita dito sa kabila. Opo. So, kumusta yung kalagayan ng anak po ninyo matapos yung operasyon? Matapos po yung operasyon, nagbago din po yung ugali. Medyo na siya, medyo irritable. Pero po, nung tumagal-tagal na, naging positive naman po yung tingin niya. Sabi niya nga, mas okay na daw ho yung natanggal na kasi at least buhay nga daw ho siya. Nakakakita naman daw ho yung isang mata niya. So, positive naman yung mata. Naiiyak po kayo na. Siyempre naman. Opo. Kasi mas malakas pa po yung loob ng bata kaysa sa inyo. Yun yung dapat na involve po nyo sa bata. Yung pagiging positive niya po, yung outlook niya sa buhay. Opo. Nanay, ano po yung pagkatapos po ng operasyon, ano po yung payo ng doktor? Ano daw yung dapat gawin? Sabi po, dapat agad-agad po siyang makimo. Kaya po noon, po kami dahil hindi naman po namin kaya sa private po,
ni-repair kami po dito sa BR. Matanong ko, nanay, ano po yung trabaho nyo at ni mister? Ako po, housewife lang po ako. Huwag nyo pong inilalang. Mahirap po yung maging housewife. Maghapon, magdamag po yung trabaho, wala pong day off. Tapos yung asawa ko po, construction. Minsan po, pag wala siyang trabaho dahil kailangan po ng pera, sa sa bukid, So ginagawa nyo yung lahat para po matustusan. Kasya naman ba yung minsan kinikita? nagkukulang pero nakakaya naman pong matugunan yung Paano po? Paano nyo po natutugunan yung pangangailangan ninyo? Minsan, syempre, hindi naman maiwasan, nangungutang. Ayun. Pero, pag nabibigyan na aanuhan naman po. So, ginagawan po ninyo ng paraan? Opo. Syempre naman. Yung, sabi nyo, 4 na yung anak nyo, Nay, tama? Kumusta po yung 3? Normal naman po, wala naman po silang iniindang sakit. Opo, kada tinitignan ko din kasi po sabi nga nung doktor, baka di daw mapasa sa mga kapatid. Kasi nga daw po, baka genes daw ho yun. Kada tinitignan ko din po. Kasi, so, nagkaroon na po kayo ng parang trauma or takot na baka maipasa or meron na naman. Na ganun nga po. So, ganun po yung iniisip nyo palagi. Kaya kada tinitignan ko, iniilawan ko din yung mga mata nila. Kasi po, noon parang sa nasisikurin yung sarili ko, baka nung una ko palang nakita, baka na na-save pa yung mata niya. Pero ngayon, hindi na nga ho. Bakit? Nung bata pa siya, hindi mo talaga siya Hindi po. Sabi nga daw po ng doktor, hindi naman daw po yun mapapansin agad. Na ganun. Malalaman lang po siya pag malala na. So, ganun nga po, stage 2 na. Meron kang pakiramdam na parang kayo din po ay napabayaan nyo nung bata pa. Opo, siguro. Parang ganun yung nararamdaman ko. So, naandito kayo, Nay, dahil ang gusto nyo po ay pangpakemo ng bata. Opo. Kapag po kasi nagkikimo siya, kailangan niya pong i-admit, doon po kami mag-i-stay sa ospital. Medyo magastos din po kasi nga mga 1 linggo po kami nandun. Opo. So makinig po kayo, nanay, para mabigyang solusyon ang inyo pong alalahanin. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Miss Remy. Apo, Miss LB, andito ngayon yung nanay ng batang kailangan magpa-chemotherapy. Ito pong si Ivan. Maari po ba nating matulungan sila, Miss LB? Yes po. Dalhin lang po dito na nanay yung kailangan ng anak niya. Halimbawa po yung mga laboratories, test na gagawin ng anak niya. And then po yung chemotherapy ng mga bata, nililibin po yan natin sa sakit center. Okay, so mukhang malabo yung linya ni Miss LB. Aside Miss LB, sa tulong na yan, ano pa po yung maaaring asahan nila Leia mula po sa Ako Bicol Party List? Yung mga gamot po na kailangan ng bata, kung kailangan ng laboratories, dalhin na po sa akin dito sa Malasakit Center, Table 4. Tutulungan po natin si nanay para sa mga gastos sa kanya. Ayun! So, pagdating sa pagpapa-chemotherapy, wala na po kayong alalahanin dahil sagot na po ng Ako Bicol Party List. Kung may mga gamot din, puntahan mo lang si Miss LB dahil sagot na din yan ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Miss LB! Salamat. Okay. So, ayan si Miss LB, napaka-sipag na tao, palaging katuwang ng Ako Bicol sa pagtulong sa ating mga kababayan. And syempre, aside doon, tanggapin nyo din po itong cash assistance mula naman sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Dahil hindi kayo nakapagtrabaho itong si Mister, wala ding naghanap sa kanya para sa bukid, magtrabaho, ayan, bitbitin nyo din po itong food pack. Salamat. Huwag nyo na pong isama yung may dala. Hindi naman po. Ayan. Salamat po. Maraming salamat. Kumusta yung pakiramdam nyo ngayon, Nay, na sagot na ng Ako Bicol ito pong pagpapa-chemotherapy ng anak po ninyo at yung gamot po, sagot din ng Ako Bicol? Sobra pong nakakagaan ng pakiramdam sa kagaya ko pong magulang na naghahanap-hanap nga po ng panggastos, tsaka
pag-iisip na kailangan kong ipagamot yung anak ko sa lalong madaling panahon na para gumaling na ho siya. Opo. Nanonood ngayon si Congressman Saldi. Ano po yung gusto niyong sabihin, Nanay? At si Congressman Jill? Maraming salamat po dito sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo nyo po na talaga pong nakakatulong sa mga kagaya ko kung kailangan ng ganitong tulong. Opo. Hiling po namin, Nanay, yung tuluyan na kagalingan po ng inyo pong talaga. anak na si Ivan. Gustong-gusto ko na po talagang gumaling siya. Opo. Manalig lang po tayo, Nanay. Opo, palagi. Mga kaaksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo, mga kaaksyon, ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako si Remy Araneta Mindones at ito ang Tabang Ora mismo. Ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan.